Di bali na makakahanap din ako. Pero itong aking numero, so tawagin mo na akong siguro. Huwag kang magpapaunay. Hello mga kabisyo! Ako nga po pala si Titan Jello. Meron ako mga English o kaya wikang banyaga na gamit natin at itatranslate nila sa ating wikang Pilipino. Wow! And I'm thinking about how people fall in love in mysterious way. Ay iniisip, kung iniisip nila ay iba-ibang paraan. What? Ibig ang tao sa iba't ibang paraan. Ba't hindi na lang sa akin? I just met you and this is crazy. Here's my number, so call me maybe. Uy, nakilala kita. And nakakabaliw ito. Ito ang aking numero. Baka pwede mo akong tawagan. Ang pangit ang tono. Ay, nakilala kita at ito'y nakakabaliw. Pero itong aking numero, so tawagin mo na akong siguro. What? Hoy, kakilala ko lang sa'yo. Ang lala nito. So, eto, pecha? Hindi pecha eh. Come on in out of the rain. Yan, o paano tatagalutin? Halina't lumabas sa may ulan. You told me, sinabi mo, that you love me, minahal mo ako. Huwag kang magpapaunay. Never mind, I'll find someone like you. Di bali na makakahanap din ako. Ba't ka pa maghanap? Dito ako. Wala akong pake, maghahanap ako ng katulad mo. Thank you po. Okay na ba yun? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.